Idol, mga manggagawa po sa Pangasinan panawagan din ang aumento sa sahod matapos ang NCR wage hike. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. Matapos maaprubahan ng 85 pesos na minimum na dagdag sahod sa National Capital Region o NCR, ilang manggagawa rin dito sa Pangasinan ang umaasa mapag-aaralan din ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang posibilidad na dagdag sahod upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ayon sa panayam ng IFM News Lugupan sa ilang manggagawa sa Pangasinan, hindi na umano sapat ang kanilang kasalukuyang sahod upang matugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at iba pang gastusin. Dahil dito, mainam rin umano sana ang aumento sa sahod sa Region 1. Siyempre, para naman madagdagan din yung sahurin na dito sa Region 1 kasi mahal ang bilihin. Lahat, bigas, gasolina, lahat mahal. Kaya kailangan din natin madagdagan. Yes, gustong gusto. Kasi mahal na lahat yung mga bilihin eh. Hindi na kaya yung minimum wage dito sa atin. Matatandaan na inihayag ng Department of Labor and Employment ang wage increase sa NCR na ipatutupad sa dalawang bahagi. 60 pesos na epektibo ngayong Hulyo at karagdagang 25 pesos naman sa susunod na taon. Sa kabilang banda, opisyal ng kabilang ang Pilipinas sa mga bansang may upper middle income status. Ayon sa World Bank, kasunod ng patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa. Batay sa pinakahuling country income classification ng World Bank, naitala ng Pilipinas ang pinakamataas nitong gross national income per capita na umabot sa $4,850, mas mataas kumpara sa $4,470 noong nakaraang taon. Noong 2025, kinapos ang bansa ng $26 upang maabot ang itinakdang antas para sa isang upper middle income country. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.